siya. Then, i-insert ko na lang yung video kung saan siya nakabili. Then, after nun, pumunta siya ng City Hall. Then, binigyan siya ng mga seats. Ito yung mga seats. Meron kaming pechay, mustasa, at talong. Nakalimutan ko palang ipakita sa inyo na meron din kaming garden soil for only 50 pesos and almost 6 kilos na siya. And meron din kami plastic pot na rectangular shape. So, simula na tayo. Itong garden soil na to is organic kaya safe siya sa chemical. So, maglagay na tayo. So kids, habang may COVID-19, maganda din na nagkakaroon tayo ng productive na activities. Ganito. Kagaya nito, pagtatanim. Now, section ko lang siya and start na tayo maglagay ng seeds. First, lagay tayo ng mustasa. Then, maglalagay din tayo ng label at yung date kung kailan namin siya tinanim. Ay, naku. Alin, na, iba. Isipin ko, Then, maglagay tayo na, iba. Okay, next is pechay. Yan yung talong. And now, maglalagay tayo ng konting soil para matabunan yung seeds. Then, yung water. And now, we're done. Ilalagay natin siya sa malilim na lugar at after 3 to
5 Isipin ko days, alin i-check ulit natin. na iba. Shout out po sa Caloocan City Hall. Thank you po sa free seeds.